Thank you, Paraceles Mountain Province. Once again, happy birthday kay Gracious Marie Maranyon. Babalik tayo apo ang paatras ngamin awan na apo ti space ti pagsalaan dito. Oo. Babalik tayo apo ang paatras. Oo, ngayon naman may magbe-birthday na ulit from Bagong Tansa, Family Garan sa lain kano ti taga Kuling West, ken Bagong Tansa.